morning. Ngayon po ay araw ng linggo. Ay pupunta po kami sa sa dalawang barangay dito sa Naga City sa Camarines Sur, Bicol Region. Meron pa kaming Riders of the Cause po ngayon sa araw nito ng linggo. May 23, 2021. Dito po ako ngayon sa Shell Diversion Road, Naga City. Yan. Welcome to my channel. Please like and share sa JD TV Motovlog. Mamaya makakita po ninyo yung doon sa One Rider. Hinihintay ko pa lang yung mga ko dito. Kasama ko kasi alas 7 pa daw yung meet up dito sa Shell Diversion. Ito. Sa Team Katagumpay Bicol, yan. Kita-kita po tayo. Shoutout na lang sa inyong lahat dyan sa Team Katagumpay Bicol, Scorpion 16, at sa lahat ng motovlogger na nandito ngayon sa Pilipinas. Maraming salamat po sa inyo. Mamaya kita-kits po tayo. Stay peace.